magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Narito na ang mga nagpapagang balita. Suporta sa mga magsasaka ng Benguet, tiniyak ni Vice Presidential Aspirant Kiko Pangilinan. Technical surveillance gagamitin ng PDEA sa gyera kontra droga sa rehiyon ng Cordillera. Lalaking ibinubugaw at nagpapakalat ng hubad na larawan ng dating kasintahan, arestado. Papanakit na TikToker, patok sa social media. Mural painting sa Baguio City, paalala ng mayamang kultura ng rehiyon ng Cordillera. Korean-Japanese-inspired park, bagong atraksyon sa Baguio. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag ng Mamyanan na Luzon, hatid namin ang mga maiinit na balita. Sa pagbisita ni Senator at Vice Presidential Aspirant Kiko Pangilinan sa Baguio City, iginiit ang suporta sa agrikultura at mga magsasaka ng Benguet. Magbabalita, Jade Abelador. Mula sa trading post ng La Trinidad Benguet, maagang nagtungo si Agnes sa Session Road para ipakita ang suporta kay Senator Kiko Pangilinan sa Baguio City, ang kanyang manok sa pagka-Vice-Presidente. The one who has been consistent in standing for the Filipino people. So talagang yung puso niya nasa para mga magsasaka natin. Siya ay tumatayo laban sa smuggling ng gulay na nangyayari, na gulay na nanggagaling sa China. Nagsidatingan ng iba pang mga taga-suporta sa kahabaan ng Session Road para hintayin ang pagdaan ng senador. Ang volunteer na si Kiko ng Youth for Lenny Baguio, kumpiyansang nasa tandem ng Lenny at Kiko ang pulso ng kabataan. And kami sa mga kabataan ay buong suporta sa tandem ni Lenny Kiko dahil bilang mga kabataan, malapit sa amin ang issue ng edukasyon at ng pandemya of course, at ang ilang mga plataforma at track record ni Lenny Kiko ay malinaw sa kung ano ang inline sa kung ano dapat ang panawagan mo. Pasado alas 9 ng umaga, dumating si Senator Kiko. Dumiretso ang senador sa Our Lady of Mount Carmel Montessori Gymnasium para sa isang dialogo. Dito niya inilatag ang plataporma gaya ng pagsuporta sa agrikultura at mga magsasaka ng Benguet. Pagsuportahan natin yung Benguet vegetable industry, buong Pilipinas ang makikinabang. Hindi ba?
At ang kinakailangan suporta ay para yung produkto ng agrikultura na galing dito, maganda ang post-harvest, maganda ang cold storage. Pag nangyari o dadami ang supply ng gulay, masustansang gulay, dadami ang supply, at pagka dumami ang supply, bababa ang presyo ng gulay at iba pang mga produktong agrikultura, magiging abot kamay na, magiging abot kaya na, at mawawala na ang gutom. Inihayag din niya ang ilan sa kanyang mga plano at plataporma para sa mas inklusibong edukasyon para sa mga kabataan. Dagdag dito ang pagkakaroon ng mas maayos na sahod para sa mga guro ng pampubliko at pribadong paaralan. We love you too! Jada Belador para sa Luzon Headlines. Mas magiging agresibo at epektibo pa raw ang laban kontra droga ng PIDEA Cordillera dahil sa paggamit ng technical surveillance. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Gamit ang teknolohiya, mas mapapalakas pa raw ang kampanya ng PIDEA laban sa droga. Yung technical surveillances natin, isasagawa natin sa pamamagitan ng mga pag-apply ng mga cyber warrants. Makikipag-ugnayan kami sa mga Department of Justice dito sa atin sa rehiyon para matugunan o magkaroon ng confinement yung aming isasagawang mga operations. Galing sa ibang bansa pa ang naturang teknolohiya. Sa pamamagitan nito, mapapag-aralan ang koneksyon ng bawat individual na dawit sa droga. Hindi lang ito magagamit, Charles, sa anti-illegal drugs, sa lahat ng klase ng krimen. Yung mga maaring matugunan nito, yung mga unsolved cases. Kasi sa pamamagitan ng forensic, ng kanyang cellphone, nung tao, halimbawa namatay, pwede nating malaman kung sino yung mga huling nakausap niya. Tiniyak naman ng PIDEA na magiging transparent sila sa paggamit nito. Kamakailan lang, nakatanggap ang tanggapan ng ISO 9001 certification na international certificate. Nakikipag-ugnayan na rin ang ahensya sa Department of Tourism upang masawata ang mga nagpapanggap na turista para lang makapagpuslit ng droga sa rehiyon. Sa unang quarter ng 2022, 2 na ang kaso ng pagpupuslit ng droga sa rehiyon. Ang mga nahuli ay pawang mga turista. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, dapat daw ikonsidera ang psychotherapy sa mga pinahihirapan ng mental health issues kahit umiinom na ang mga ito ng gamot. Magbabalita, Randy Guzman. Taong 2021, 37 ang suicide case ng Baguio City. Sa datos naman ng Baguio City Health Services Office noon ding nakaraang taon, 54 ang nagka-depresyon at 37 ang may anxiety. Iba pa ang datos sa mga pribadong ospital at klinika. Actually, yung tinatawag na counseling natin, yan yung brief treatment. No? Ibig sabihin, solution focus yan. And at the same time, tinatarget niya yung symptoms mo and a particular situation. Pero ang psychotherapy is a longer term process of treatment. That means to say, it identifies yung emotional issues ng tao, tapos yung psychological problems niya that have been built from the past experiences. It also helps us understand feelings, thoughts, and actions more clearly. Mayroon ding mga gamot para dito. May mga illnesses kasi na sadyang malaki yung chunk ng biological or genetic factor. Kaya yung medication din nila rests mostly also on biological. Ginagamit din ang mga gamot bilang pampakalma sa mga mental health issues attack. Pero ayon sa City Health Services Office, mainam na pagsabayin ang dalawa kung kinakailangan. Because psychotherapy can help the mind, no? While the medication can help the brain. So these two should come together so as mas mabilis ang progress ng pasyente. Pero hinimok ang bawat pasyente na kumonsulta muna sa mga eksperto
bago uminom ng anumang gamot. Number one, no, kung meron silang nararamdaman na pagbabago sa kanilang behaviors, nararamdaman na kailangan talaga nila ng psychological intervention or psychiatric intervention, no, mas mainam na magpakonsulta sa doktor muna. Kahit wag muna sa psychiatrist kung natatakot sila, no? Mas mainam na makapag-usap muna sila. Kahit sinong pwede lang kausapin sa health centers, pwede silang pumunta sa mga health centers nila, pwedeng kausapin yung mga doctor sa health centers nila para ma-assess sila na maayos. May mga helplines din na pwedeng tawagan at mga programa online para sa mga katanungan at tulong. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Patok ngayon sa TikTok at Spotify ang isang mapanakit na TikToker dahil sa kanyang mga tagus-pusong content. Sinusuportahan naman ng mga eksperto ang mga ganitong klase ng emotional outlet. Alamin kung bakit sa report ni Jade Abelador. Matagal ba na walang label? To be honest, I don't know. Pero, kasi, gusto nyo ba yun? Papayag ba kayong all this time wala kayong label dalawa? Patok ngayon sa TikTok ang 22 taong gulang na estudyante sa Baguio na si John William Chua. Dahil ito sa kanyang mga tagus-pusong content. Katunayan, nabansagan pa siya bilang mapanakit na TikToker. May makeup, walang makeup, may pimple, walang pimple, puyat, hindi puyat, stress, hindi stress. Ang nilalaman kasi ng content niya, mga masasakit na kwentong pag-ibig ng ibang tao at mga spoken word tungkol sa realidad na kailangan harapin ng mga taong nagmamahal. Mac, it's that point in your life that you will stay for that person through ups and downs, through the storms that will come through your life. Hindi ko din in-expect na parang magbo-boom yung pagdating ko sa content doon sa TikTok, na ang una ko pang content doon, kumakanta-kanta, ganyan-ganyan. Pero syempre, ang dami sa TikTok na kumakanta. Pero nakita ko, parang konti lang yung nagsa-spoken word, ganyan-ganyan. So doon, mula spoken word, hanggang sa nagbasa ng stories about love life ng iba't ibang tao. Ganun. Naging emotional outlet daw ni William ang paggawa ng mga content sa TikTok. Sinimulan niya kasi ito habang kasagsagan ng pandemya noong 2020. Aniya, marami siyang mga napagdaanan at itinatagong emosyon na nailabas niya sa paggawa ng content. Pero oo din, kasi when it comes to parang naboboard ka, di ba? Pag naboard ka, ano ba dapat kong gawin, ganyan-ganyan. And ako kasi, siguro dati, ang dalas ko din when it comes, parang, ang dalas ko mag-overthink, ganyan-ganyan. And ang outlet ko lang noon is writing, ganyan-ganyan. Nagsusulat ako sa journal ko, pero parang sabi ko, parang I need something more. Parang gusto kong mag-produce ng output or ng parang content na sa yun nga, tulad sa TikTok. Tapos nagulat ako, may mga nakaka-relate din pala sa akin, ganyan-ganyan. And doon naman ako natutuwa, and doon din sila natutuwa na, alam mo yun, hindi lang pala ako nag-iisa pagdating sa ganitong feeling. Ang pagkakaroon ng ganitong klase ng emotional outlet ay suportado ng eksperto. Kasi for some people, when we have bottled up emotions, minsan mas nalalabas nila through physical means. Yung iba, mas komportable sila with exercise, walking, running, individual na activities like arts, drawing, magkakaroon ng visual na output. Maliban sa TikTok, pinasok na rin niya ang mundo ng Spotify. Gumagawa siya ng podcast kung saan mas malalim niyang tinatalakay ang mga opinyon niya patungkol sa pag-ibig. Sa unang linggo pa lamang ng paglabas ng kanyang unang episode, nakuha na niya ang ika-8 pwesto sa top Spotify podcast sa Pilipinas. Please keep moving forward. If you love what you're doing, do it without hesitation. And ayun, sana maging okay din ang journey niyo. Is it better to take risk than letting an opportunity go? Yeah. Tulad nga ng lagi ko sinasabi, na nakita ko rin dito actually sa TikTok dati, at least are better than what ifs. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Kesa magsisik. Again, there is an inquiry as to what is legal separation.
Legal separation is actually ang tinatawag natin dito, separation in fact, separation from bed and board, but it does not allow the parties to remarry. Pag gusto mo mag-remarry, either you file a declaration of nullity of marriage or an annulment of marriage. Ano yung mga grounds for legal separation? Unang-una, sexual infidelity, which is a common ground where there is a third party involved. Of course, proven evidence, proven facts. Then we have repeated physical violence, no? Pambubugbog. This can also subject you to another criminal offense of violence against women. Then what is written in the law is homosexuality as a ground for legal separation, physical violence, moral pressure to compel a person to change religious affiliation. No? If you do not belong to the same religious congregation at puwersahin mo yung asawa mo to follow your religion, then that could be considered as a ground for legal separation. Then we also have abandonment, as a ground for legal separation. Note that ang abandonment, although ground for legal separation, is not a ground to declare a marriage void. Kasi maraming clients, maraming nagtatanong, pag matagal na kaming naghiwalay, 10 years na akong iniwanan ng asawa ko, pwede bang mag-file ng action for nullity of marriage? The answer is no. What you can only file is legal separation. Of course, yung sa legal separation, it does not remove yung obligation to support, especially if you and your spouse have minor children, no? And these are the only grounds that are included by the rules on legal separation. No other ground, no? Yung mga tinatawag nating irreconcilable differences has not been included in the law. But these are included in a proposed divorce bill, but which up to now has not been acted upon by the Senate of the Philippines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Lalaking ibinubugaw at nagpapakalat ng hubad na larawan ng dating kasintahan, arestado. Yan at iba pang balita. Abangan! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material.
easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes. Arestado ang isang lalaki dahil sa pambubugaw at pagkakalat ng hubad na larawan ng kanyang dating kasintahan. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Sa nipuwersa ang Carmona Cavite PNP at Regional Anti-Cybercrime Unit ng Cordillera sa operasyon kahapon. Ang resulta, walang kawala ang lalaking taga Carmona Cavite na nasa likod ng pagpapakalat ng hubad na larawan at pambubugaw ng ex-girlfriend nito sa social media. Nag-file po si biktima dahil na-identity theft siya at saka cyber libel. Pero may relationship po kasi ito, kaya pumapasok po siya sa batas na 9262. Ngayon po, nakulong siya ng mga ilang buwan, then lumabas. Pinatawad ng ating biktima. Ngayon, ginawa niya ulit sa kanya. Ikaw ay inaaresto namin sa bisa ng warrant of arrest violation ng Section 4B3 ng Republic Act RA 10175. 2 beses na raw itong ginawa ng suspect sa kanyang ex-girlfriend na taga Baguio. Base sa investigasyon, nakumpirmang gumawa ang suspect ng mga peking Facebook account. Dito niya ibinubugaw at ibinebenta ang mga hubad na larawan ng kanyang ex-girlfriend sa halagang 500 pesos. Walang kang kabayaran sinira niya sa akin. Ang dami niyang inano sa akin. Pati anak ko, pinost niya eh. 3 anak ko. Pinost niya. Binibenta niya. Pagkatapos yung anak ko panganay. Ang dami dito, sir. Ang dami ditong ebidensya. Nakuha ng screenshot. Binablock na ako. Kung ano-anong pinagpo-post niya. Ang daming comment ng kamag-anak ko. Ipinakita ng biktima ang mga ipinagkalat ng suspect. Humingi naman ng tawad ang suspect. Humingi ako ng sorry sa complainant ko. Alam niya kung bakit ko nagawa rin yun. Alam niya may mali rin siya. Pero humingi pa rin parehong tawad kasi mas masakit yung manasabi ko sa kanya. Nabuo ang relasyon ng suspect at biktima sa social media noong 2019. Labis daw ang tiwala noon ng babae kaya pati larawang hubad pinagkatiwala niya sa suspect. Pero naghiwalay sila noong 2020 kaya't nagalit ang lalaki at nauwi ito sa pagpapakalat ng mga hubad niyang larawan. Patong-patong na kaso ang hinaharap ngayon ng suspect. Ito na meron po siyang warrant of arrest na 3 counts po na identity theft at cyber libel na 2. Pang-isa po yung kanyang kaso na 9262. Itinuturing ang suspect na number 13 top most wanted sa national level ng Anti-Cybercrime Unit ng PNP. May payo naman ang PNP. Kung may relationship po tayo, sana maging secure tayo. Hindi man natin sinasabi na meron kayong doubt sa relationship, pero pagdating na sa exchanging photos, pagdating na sa video, na gamit na ng pagvi-video na may ginagawa kayo na kayo lang, tapos bini-video, medyo magkaroon na kayo ng doubt na dapat hindi natin gawin ito. Kasi Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, isang baristang sububok ng negosyo sa gitna ng pandemya ang umasenso dahil sa burger. May kwento po si Randy Guzman. Takot na takot si Ryan nang magsimula ang pandemya. Ayun, actually meron akong fear na baka mapasama yung branch ko sa mga branch na magko-close kasi marami nag-close eh. Marami, even the big establishment, they have to declare closure kasi hindi na kaya ng sales suportahan yung daily needs ng cost ng establishment. So mula sa paggawa ng isang griller, pagbebenta ng burger ang naisip niyang umpisahan. Inumpisahan niyang gumawa ng sariling recipe ng burger hanggang sa makuha niya ang gustong lasa.
Pagkatapos ay nag-ingay sa social media. So sabi ko, try muna natin sa bahay, sa harapan, sa may garahe. And then a month before, siguro a few weeks before ng launching namin, we posted yung mga products na pwede namin i-offer. We posted yung process kung paano namin siya niluluto. So nag-ingay kami sa social media. So yung sa social media engagement pa lang, parang on the first 2 weeks na hindi pa kami nag-ooperate, medyo malakas na yung engagement eh. So a lot of people are very curious. So they were asking kung saan to. Laking gulat niya ng opisyal nang buksan ang negosyo dahil ito ay pumatok. Ngayon, ang dating negosyo lamang sa garahe ay may sarili ng pwesto. Para kay Ryan, ang kanyang pag-asenso ay mayroon ding recipe. Ito ay ang sipag at dedikasyon. Plano niyang simulan ang pagbubukas ng iba pang pwesto sa ibang lugar, pati na rin ang franchising sa lalong madaling panahon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nakaupansin ng mga public art at mural painting sa Baguio City. Itinuturing din itong tagapagpaalala sa mayamang kultura ng Cordillera. Silipin natin yan sa report ni Jade Abelador. Marami na ang nagsulputang public art at mural painting sa Baguio City. Nakaupansin ito dahil sa ganda. Pero may mas malalim pa na layunin ng ganitong mga klase ng public art. Isa na rito ang pagpapaalala sa mayamang kultura sa gitna ng modernisasyon. Ang pagiging deeply rooted sa sariling atin ay hindi lang nagkakaroon ng confidence sa sarili. Kaya parati ko sinasabi is identity is power. Although hindi ako lumaki sa Baguio, but we all share the same heritage. We all share the same mindset that and goal na i-redefine what it means to be a Filipino. Isa sa mga pinakakilalang mural painting sa lungsod ay ang nasa kahabaan ng Nagilian Road. Sumasalamin ito sa kultura ng mga Cordilleran. Base sa pag-aaral ng Public Health Post, ang pagkakaroon ng access sa ganitong mga klase ng mural paintings ay isang paraan para maitaas ang kumpiyansa ng mga tao sa kani-kanilang pagkakakilanlan. Kung i-immerse mo ang mga hindi masyadong aware sa art at kung bibigyan mo sila ng access towards art appreciation, na ikaw mismo ang pupunta sa kanila, kasi hindi naman pumupunta yan sa mga cultural institutions or galleries or exhibitions, di ba? Sa kasalukuyan, isa sa mga pinakabago at kilalang mural painting sa lungsod ay ang painting na ito na matatagpuan sa Carante Street, Baguio City. Tampok ito sa nagdaang Sining Eskinita 2021. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Korean-Japanese-inspired park, bagong atraksyon sa Baguio. Ang kwento, susunod na. So masakit ang ulo sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments.
Wazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Wazar Music, bringing music closer to your hearts. Idinaan sa makulay na parke ang pagdiriwang ng anibersaryo ng isang 5-star hotel sa Baguio City. Pasyalan yan sa kwento po ni Charles Limon. Mismo na ba mag-travel sa Japan o sa Korea? Say no more dahil sa park na ito sa isang 5-star hotel sa Baguio City, ramdam ang Japanese-Korean vibe. Bahagi ito ng pagdiriwang ng ika-117 anibersaryo ng nasabing 5-star hotel. Well, we started a tradition during the pandemic. Every founding anniversary of BCC, which is today, February 18, nagsiset up kami ng landscaping, BCC Blooms as we dub it. Ang theme namin is BCC Blooms, a Japanese and Korean landscape presentation. So, yan, na-assign sa different departments. Nagkaroon ng bunutan kung kanino mapupunta yung location, kung anong theme ang gagawin. Bida sa theme park ang cherry blossoms, Japanese architecture at samut-sari pa. Maganda naman siya, maayos, tsaka malinis, gano'n. Swak na swak sa mga bumibisita, ganyan. Tapos makulay, ganyan. Kaya napaka parang appealing tignan. Ikinatuwa naman ng pamahalang lungsod ang nasabing bagong tourist attraction. Kasabay ng pagdiriwang ng anibersaryo ng hotel, nagtanim din sila ng mga pine tree bilang pag-aalaga sa kalikasan. Pinadapaman ng pandemya ang hotel, positibo pa rin sila sa pagbangon. Nagsimula pa lang ang pandemic, optimistic na kami kaagad eh. Nagla-lockdown pa lang ang buong bansa ng March, optimistic na kami. Pero yung optimistic na yun, umabot ng mahigit 2 taon. Pero hindi tayo mawawalan palagi ng loob. We cannot afford to be pessimistic. Apektado man ng pandemya, tuloy pa rin ang hotel sa pagbibigay ng serbisyo sa publiko. Katunayan, umalalay sila sa mass vaccination rollout ng lungsod. Tiniyak naman ng hotel na patuloy pa ang pagbibigay ng kanilang 5-star na serbisyo sa mga darayo sa lungsod, anumang pagsubok ang pagdadaanan nito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.